Ay, so, I guess this is it? Oo. Hanggang dito na lang muna tayo, Justin. Alam kong ito yung tama pero ang sakit pa rin. I know. Pero at least, we're doing this the right way. Walang sigawan. Walang sumbatan. Kahit sa breakup, match pa rin tayo. Kaya nga. Mag-iingat ka palagi, Christine. Ikaw din, Justin. Sana matupad lahat ng pangarap mo. At sana, matagpuan mo ang taong babagay sa'yo sa tamang panahon. Baka ikaw pa rin yun. Hindi pa lang sa ngayon. Dear love, akala ko noon, cheating ang pinakamasakit na dahilan ng paghihiwalayan. Hindi pala. 3 taon kaming magkasintahan ni Christine. Naging maganda ang takbo ng relasyon namin. Walang toxicity, walang sigawan. Walang bagay na hindi mapag-uusapan. Kapag may tampuhan, naayos agad. Walang problema. Pero mayroon kaming mga karera. Habang pareho naming inaabot ang aming kanya-kanyang mga pangarap, ay unti-unti naman kaming nawawalan ng oras sa isa't isa. Pero kahit naghiwalay na kami ni Christine, hindi ako tumigil na mahalin siya. Oh bro, gusto mo pa ba ng beer? Di na bro, hindi rin naman ako magpapakalasing. Akala ko ba gusto mong makalimot? Yun nga, kapag nalasing ako, baka lalo ko lang siyang maalala. Nakakagulat naman kasi yung hiwalayan nyo ni Christine. Lahat ng tropa, solid ang suporta sa inyo. Ewan ko bro, neutral naman yung decision. Pero ramdam ko pa rin yung bigat. Pareho kaming naging busy sa career. Napabayaan ko yung mga responsibilidad ko bilang boyfriend. Ganon din naman siya bilang girlfriend. Nawala ang relasyon namin sa priorities ng bawat isa. At least, naibigay mo yung freedom na kailangan niya. Ay, ganon na nga. Pero tanong ko lang, bro, gusto mo bang makalimot agad? Teka, anong ibig mong sabihin? E di subukan mo ulit makipag-date. Chill lang. Walang pressure. Walang commitment. Just breathe and enjoy. Di ba sabi mo, gusto mo ng distraction? Date? Parang ang bilis naman. Di ba delikado yan? Hindi naman. Hindi kita pinipilit maghanap ng kapalit ni Christine. Pero minsan, kailangan mo lang ng bagong kausap. May mga babae rin namang hindi naghahanap ng seryoso. Fun times lang bro. Late lang. Para lang hindi ka malunod sa lungkot mo. Dear love, naisip kong baka nga tama si Primo. Kailangan ko lang libangin ang sarili ko. Sa nangyari sa amin ni Christine, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Hindi ako makaiyak. Pero hindi rin ako masaya. Pero alam kong kumikirot ang dibdib ko kapag naiisip ko na wala na kami. May nagustuhan ka na ba sa menu, Erica? Parang lahat masarap. Hindi ako makapili. Pero sige, nang masubukan ko tong filet mignon. Sosyal. Teka, ano bang hilig mo sa pagkain? Hindi naman ako mapili. Basta wag lang yung ice cream. Hindi talaga kami compatible. Uy, pareho tayo. Para sa akin, overrated talaga yung ice cream bilang dessert. Lalo na yung ube flavored. Sorry. Sorry na lang sa mga tagahanga nun. Uy, good sign yan ha. Baka may taste compatibility tayo. Justin, okay ka lang? Oo. Sorry. Wala lang akong masyadong matanong. Naiintindihan ko.
Ganyan talaga kapag galing long-term relationship. Tapos bigla makikipag-date ulit. Parang nalilimutan mo na kung paano magsimula. Sinabi ba sa'yo ni Primo? Oo. Kaya don't try too hard. Chill ka lang. Mas maganda kung magiging natural lang ang lahat. Walang pressure. Kung may patutunguhan man, edi masaya. Kung wala, edi may bagong kaibigan ka. Dear love, hindi ko in-expect na ganito si Erica. Okay siya. Magaan kasama. Tahimik pero may lalim. At higit sa lahat, hindi ko matatawaran ng pasensya niya. Lalo na sa mga araw na ako mismo ay hindi maintindihan ng sarili. Yung date na akala ko ay isang beses lang, ayun, nasundan. Hindi ko pinilit. Kusa lang. Parang may sariling oras at direksyon ng mga pangyayari. At habang tumatagal, unti-unti kong nararamdaman. Nahuhulog ang loob ko kay Erica. Hanggang sa naging kami. Maayos ang lahat. Wala kaming malalaking problema. Magkasundo kami sa halos lahat ng bagay. Mula sa pagkain, pelikula, hanggang sa pananaw namin sa buhay. Pero sa kabila ng lahat ng yun, may isang bagay akong hindi mapaliwanag. Parang may kulang. Love, kailan tayo uuwi ng Baguio? Para makapag-impake na ako ng maaga. Itigilan natin to, Justin. Ha? Anong ibig mong sabihin, Erica? Alam ko hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakaka-move on kay Christine. Teka, Erica, ano bang sinasabi mo? Pinilit kong hindi pansinin. Pero araw-araw kong nararamdaman, Justin. Hindi ka pa nakaka-move on at hindi ka pa tapos kay Christine. Erica, hindi kita maintindihan. 5 taon, Justin. 5 taon akong nagtiis at piniling maniwala na ako ang pinili mo. Pero sa bawat katahimikan mo, sa bawat salitang hindi mo masabi, ramdam ko siya sa pagitan nating dalawa. Hindi yan totoo. Erica! Justin, huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Hindi ako galit. Pero alam ko, hindi mo ako kayang mahalin ng buo kasi may puwang pa rin sa puso mo na para lang sa kanya. I'm letting you go. I'm setting you free. Dear love, nagpa siya si Erica na makipaghiwalay. At wala akong ibang nasabi kundi pasensya. Hindi ko masabing tama siya. Pero baka nga naiparamdam ko na may bahagi pa rin sa puso ko na hindi malaya sa alaala ni Christine. Pero isang bagay ang sigurado ako. Hindi ko sinasadya. Hindi ko ginustong masaktan si Erica. At pagkatapos ng lahat sa amin, pinili kong tumahimik. Lumipad ako papuntang Canada para sa mas malaking oportunidad. Ibinuhos ko ang oras at lakas ko sa trabaho. Wala munang relasyon. Wala munang bagong pag-ibig. At makalipas ng 5 taon, nagpa siya akong umuwi muli sa Pilipinas. Hello bro, nandito ako sa Bay 11. Eto na bro, approaching na. Diyan ka lang. Justin! Kamusta pare? Uy, Primo! Grabe, ang laki ng katawan mo. Parang napadalas ka sa gym. Oo bro, simula nung umalis ka, wala na akong kasama sa food trip. Ikaw lang pala ang hadlang sa glow up. Ba, sinisisi mo pa talaga ako ha. Halika na, ikarga mo na yung mga bagahe mo. Oh, kamusta ka naman? Wala ka pa rin bang girlfriend? Ako,
Wala sa isip ko yan ngayon. Magpapayaman muna ako. Jesus! Alam mo ba si Erica? Yung ex mo. Ikakasal na. Mabuti naman. Masaya ako para sa kanya. Paano kasi? Ang tagal ka na niyang pinaparinggan noon na mag-propose. Hindi ka man lang kumibo. Hindi ka nagparamdam. Nag-iipon pa kasi ako noon. Tsaka, ewan ko. Wag mo akong daanin sa nag-iipon na yan, bro. Tayong mga lalaki, kahit kapos, gagawa ng paraan pag mahal talaga natin, di ba? Sayang kayo ni Erica. Di ko rin talaga maipaliwanag, bro. May mga bagay talaga na hindi nasusukat sa effort lang. Kung kailan ka naman naging 30, saka ka naging pihi ka. Dami mong satsat. Mag-drive ka nga dyan. Primo, si Christine. May balita ka ba sa kanya? Si Christine? Yung isa mo pang ex? Wala na akong balita, bro. Simula nung naghiwalay kayo, para siyang nawala sa radar. Bakit mo naitanong? Wala. Na-curious lang. Nga pala, bago ko makalimutan, nagpapatawag ng reunion ng tropa sa dating tambayan natin, District 7 Mall. Gusto ka raw nilang makita. Aba, sige, kailan? Bukas, 4 PM. Ayos lang? Okay, sige. Wala rin naman akong gagawin. Ayos. Isasama ko rin palang mag-ina ko para makilala mo. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala. May asawa at anak ka na. Akala ko talaga mambababae ka lang habang buhay. Loko-loko. Nagbago na tayo, bro. Tumatanda na. Ay, tagal naman itong si Primo. Justin? Christine? Ikaw nga. Kumusta? Okay naman ako. Ito, kakabalik ko lang galing Canada. Ikaw, kumusta? May kasama ka ba? Wala. Ako lang mag-isa. May binili lang ako. Dito ka pa rin pala namimili. Ang dami na nagsulputang mga bagong mall dito sa paligid. Oo. Iba kasi kapag kabisado mo na yung mall. Naalala mo, dito tayo palaging namamasyal. Oo, tandang-tanda ako pa. Ikaw, ano namang ginagawa mo dito? Parang may hinihintay ka. Wala. Binisita ko lang yung mga lugar na madalas kong puntahan noon. Nakakatawa, no? Dito pa tayo pinagtagpo sa lugar kung saan tayo nagde-date dati. Oo nga. At sa lahat ng oras na pwede kang pumunta, na tiyempo pa na namili din ako. Grabeng timing. Christine, may pupuntahan ka ba? Actually, pauwi na ako. Sige Justin, nice to see you again. Una na ako Kumusta mo na lang ako kila tito, tita? Sige Christine. Bye. Christine, sandali. Baka pwedeng ma-add ka sa Facebook ulit? Oo naman. Eto, nagpalit kasi ako ng pangalan sa social media. Oo nga. Hindi kita mahanap noon pa. Ako? Hinanap mo? Bakit? Noon pa yun. Bala ko kasing kunin yung naiwan kong mga damit sa'yo nung naghiwalay tayo. Okay. Chat na lang. Hope to see you again, Christine. Bro, nasan ka na? Nasa kabilang side ka yata ng mall. Pumunta ka siguro sa tambayan niyo dati ni Christine, oh. Bro! Woo! Nakita ko si Christine! Nakita ko siya ulit! Dear love, hindi ko kayang ipaliwanag ang nararamdaman ko nang muli kong nakita ang mukha ni Christine. Para akong nabuhay muli. Para akong bumalik sa mga araw ng kabataan ko nang walang takot at puno ng pangarap. Hindi pa rin talaga siya nagbago. Noong mga sandaling yon, ang tanging nasa isip ko, gusto ko siyang yakapin ng mahigpit. Namiss ko siya ng sobra. Siguro nga, tama si Erica.
Si Christine pa rin talaga ang sinisigaw ng puso ko. Pagkatapos ng huli naming pagkikita, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon at agad ko siyang minessage. Naisip ko, baka sa paghihiwalay namin noon, pareho kaming natuto. Hindi kaya ito na ang tamang panahon para ituloy ang noon siyaming kwento namin. Baka kahit anong landas pa ang aking tahakin, lagi akong ihahatid ng daan patungo kay Christine. Baka nga sa huli, kami pa rin.